Ayaw. Oo, pas na. Di tama ang ginawa ko, tama ang ginawa ko. Tama ang ginawa mo. Sa akin na, tama ba? Ayaw mo na, wag mo nang Bro, sa akin bro, tama. Ayaw ko sa'yo. Basta sa akin, ayoko na. Pero kung sasabihin sa akin ng inuman, okay lang. Piboli naman. Sa akin bro, tama na Hindi ko yun. kayo lastingan, yung ganyan lang. Where go? Come. Kahit pa ilang bote yan, kahit na yan. Yes, pailan mo. Smile. Tangin ang inumin yan. Yes, putang ka na. Saan ka lang? Ano Saan? ko? Tayo inumin yan, hayop niyan. Sabi ng daya. Oo. Matay na naman dahil. Tama pala ang ginawa ko. What happened to you? Hindi mo na kaya, okay lang. Sabihin na. Hindi yung sa... Dadayain pa ang inuman mo. Tama ko. Tama ka to. Ako, Yes, bro. Hindi ko na kaya inuman na eh. Where's tamago? Where's tamago? Right. Hindi ko na kaya uminom eh. Ayoko na eh. Oo, ayoko na. Kaya ayoko na. Carlo Diamari. Oo. Kami pa. Ako, hindi mo kaya lasingin sa inyong anak na lang Palagi sa akin, palagi sa akin. Palagi sa akin. Palagi sa akin. Diyan mo hindi minum yan tayo. Wala yung kanila yung hindi ko pagtagay. Matalapat na putet. Talaga lang ginagaya kayo. Ako, Mahina. ako, harap mo sa akin kahit tidak. Sasabay kayo. Why like this? Jaboy always Gir. But me always drink. But Jaboy no drink. Why like this? Ha? Tagal mo nga na Sing wala. song. Kupal ka. Tang nung hayop na yan. Hinahanap ko ba? Why like this? Kita. Jaboy no drink. Me drink always. Hinahanap ko pa kayo. Nasaan kayo? Wala na. Hello, my friend. Now, our Anand will singing one song. Don't much drink. Okay, oh no, singing one song. Yes. Okay, ready? Yes. Okay. For my love will see you through. My love will see you through. Facebook ha, Facebook. The sun. Pag-aaral. Kung matapos ko ang... Ano Oh, sa akin. Okay, BJ. Ha? Sa akin. CSI yun. Kasi brief ko. Nalala ko. Matapa. Kalas. Kasi dati- Singing finish. Uy, isang tagay ko sa akin.